Magkano yung magagandang buong mga alimasag? 200 lang kilo. 200 yan. Ayun, 200 pesos na alimasag. So mga presyo, yung mga bago sa paningin uli natin dito sa Malabon Fish Market, yung kanilang mga latag ng mga isdang bakoko, 220. At yung magandang asuhos, 200 pesos din po ang mga kilo. 120 per kilo. So marami tayong nakikita ngayon na mga latag, no? So sariwang mga gulyasan sa 120 na kilo. Agay nga po rin dyan. Nay, pwede po matanong yung presyo po ng sapsap? 300 na. 300, lahat na po yan. Yung 300 pesos po, lahat na po. Per kilo ay 160. So maraming latag po ngayon, no? Dito sa Malabon, ngayong araw ng Miyerkules. 130 ang kilo. Dito po yung mga bangus na pandaing ay 130 per kilo. Katsareta na bentahan po ay 200 pesos sa mga tuna at ang katsareta ay 160 per kilo. 180 po sa mga isdang alumahan. Tulingan din po dito ay 120, no? So marami pa rin ang mga tulingan na bentahan dito at yung mga yellowfin tuna natin ay 200 pesos na per kilo. 140 sa mga isdang gulyasan. 200 pesos sa kilo ng mga balsagalunggong na malalaki. So, ito po yung sitwasyon ngayon sa bayan po ng Malabon Fish Market. At high tide po, no? At papalaki po ang tubig sa Malabon. At nakikita nyo po sa aking pagbablog, possible naman po yung mga iba pang sasakyan. Pero yung mga maliliit na kagaya ng mga single motor ay huwag nyo na pong ipasok dito at aabutin po talaga ang inyong makina. At papalaki na ang tubig. Halos lahat ng mga vendor na nagtitinda sa baba ay ito po ay aakyat. So mabilis po yung paglaki ng tubig dito po sa kahabaan ng Estrella Street, Malabon City. So malaki na po ang tubig dun sa FC Villa, no? Sa patungo ng City Hall. So yan po ang ating ina-update. Alimango. Dahil magkano per kilo ngayon? 500 pesos na kilo ng alimango. So yung presyo ng mga limasag, ayan, 300 po ang per kilo, no? Bossy, magkano dito sa ano mo? 200 pesos na per kilo. Etong lapo-lapo 200 pesos, pagkaparehas na. So yun po yung mga presyo ng lapo-lapo, 200 pesos per kilo. Etong Barracuda o Torsilyo, 240. So ang ganda ng ano, 240 na per kilo, no? Kuya Wari, magkano kilo ngayon ito? 160 sa per kilo po ng Betilya. Eh dito po sana 240 sa mga dalagang bukid. Batalay, magkano per kilo mo batalay? 200 pesos sa per kilo ng isang batalay. Ito sa gisi, magkano sa gisi? Yan, magkano sa per kilo niyan? 200 ang per kilo ng mga latag po dito ng isdang sa gisi. Dito po sa bayan po ng Malabon. Good morning, good morning, good morning. Tayo po ay mag-update po dito sa Malabon Fish Market. Tignan natin ang kanilang mga panibagong latag ngayon pong araw ng Miyerkules. So sa nakikita po natin at natatanaw po natin sa bandang ibaba ay mayroon pong tubig, no? So yung mga vendor po natin ay umaakyat po dito sa tulay. So i-update natin yung kanilang mga latagan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Update natin yung mga latagan ngayon dito at nandito tayo kay Boss Jeff. Boss Jeff, shout out sa iyo. Good morning. Good morning, Boss Lando. So, yung mga latagan mo, mukhang galing ka ng ibaba at ahon. Ahon na naman tayo. So, mga tilapyang Pampanga ni Boss Jeff at mga paninda niyang alumahan. So, istorbohin lang kita ha. Magkano yung magagandang mong mga alimasag? 200 lang kilo. 200 yan. Ayun, 200 pesos na alimasag. Sa lumaan, tumpukan natin 100. Tumpukan sa alumahan, 100 pesos. Ayun.
So yun po yung mga presyo, no? Good morning, Boss Ed Compact. So nakikita at natatanaw ko na yung tubig, mukhang aahon na naman. Yan na naman yung kalaban natin. Kaya na naman yung kalaban ng mga vendor, no? Yung mga nagtitinda sa ibaba. So update pa tayo at lakad na tayo, no? Sa ating pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mga presyo, yung mga bago sa paningin uli natin dito sa Malabon Fish Market, yung kanilang mga latag ng mga isdang bakoko, 220. At yung magandang asuhos, 200 pesos din po ang mga kilo. So sa mga hipon, ang presyo po rito ay 280 per kilo. Dito ay 240 at meron din pong latag dito na pusit kalawang sa halagang 200 pesos per kilo. Yung pag-update natin sa Malabon Fish Market ay yan po yung sitwasyon po dito, no? So malaki na po yung tubig sa bandang ibaba at palaki po yan ngayong araw po ng Miyerkules. So dito yung mga prutas po, yung mga latagan po nila, oh, may mga longganisa tayo rito, oh. Meron na. Tapos yung mga pinya po natin. Nay, magkano na po isang piraso? 50. 60? 50. So yun po yung price update na mga... Eh, pinalo ko kayo, ya. Salamat po. So yan po yung mga pinya natin, no? So palaki na naman ng tubig, oh. Ayun, umaga. Ahon na naman sila sa baba. Wala, ako nga hindi pa nakakapagbigay uli kasi ano pa eh. Nag-iipon pa. Ang hirap makaipon. Sige pa, salamat pa. Tapos dito yung mga ubas po natin, no, 100 pesos na kilo. So mga prutas po yung update natin, no, sa bayan po ng Malabon. Isang piraso po ng kiat-kiat, pongkan. Ayun, pongkan ay 10 pesos ang isang piraso. Gulyasan po natin, no, 120 per kilo. So marami tayong nakikita ngayon na mga latag, no. So sariwang mga gulyasan sa 120 na kilo. Tapos yung mga kilo ng mga yellowfin tuna po natin dito, ito po yung presyo, 160. At yung mga presyo ng mga bagoong naka-plastic, kaya meron din po mga alamang na 80 pesos na kilo. 70. Tumpukan 50 pesos mga banak. At tiris po natin ay 50 pesos po ang per kilo. So dito 250 naman po yung per kilo ng mga hipon. So mukhang dito lang tayo makakapag-update sa bandang itaas at sa baba po ay malaki na ang tubig. Shoutout sa iyo, Kuya Romy. Good morning po. Bakit na-mate yung bangus mo? Sobrang mahalong malaki. Magkano ang kilo? 150 lang. Sa ganito po, 150. Sa malaki, magkano ang kilo? 250 ang per kilo. Kaya lang wala kayong hango. Wala. Eh, yung Batangas po, 130 po. 130 po sa per kilo, no? Yan po yung paninda ni Kuya Romy sa bayan po ng Malabon Fish Market. 440 na lang. 140. So, shout out ulit sa iyo, Kuya Romy. Po, Boss Santos. O, sige, linisin nyo na po yung binili sa inyong bangus at tilapia Batangas. Shout out, good morning, good morning. Good morning sa inyo lahat. Ayun. Update na tayo sa mga iba pang presyo ng latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market at natatanaw po natin, ayan po. Iyan pong papasok dito sa loob ng fish port. Ayan po, meron na po siyang tubig, no, sa bandang dulo. At mamaya ay magiging hidden pools na po yan na napakababa, no? So palaki po ang tubig ngayon sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sa mga 240 na kilo. Yan po, ang gaganda ng mga latag, oh. Itong po ka, mga fresh na isda, ayan. Nay, pwede po matanong yung presyo po ng sapsap? 300 lahat na po yan. Yung 300 pesos po, lahat na po. Tapos may mga pusit at galunggong, no? Nay, salamat po. Tapos yung mga kilo dito ng mga tilapia po. Ayan po yung 100 pesos per kilo.
Ang tulingan po natin, ang tumpukan po dito ay 100 pesos. Ang per kilo ay 160. So, maraming latag po ngayon, no, dito sa Malabon ngayong araw ng Miyerkules. Talaga nga naman ay mga sulit presyo, no. Ate Pam, shout out pa kape. Good morning sa iyo. Ayun. Kita ko yung upload ko kahapon, ha. Meron kang upload kahapon. Marami, parang konti ng latag. Medyo matumal daw. 130 ang kilo. Dito po yung mga bangus na pandaing ay 130 per kilo. Kita naman yun nasa baba kasi may tubig. Yung motor ko nga hindi ko na pinasok sa loob. Nilabas ko na lang dito. High tide na naman. Mamaya yung ano dyan, hidden falls na naman. Nakita ko kapraso na lang eh. Malaki na naman tubig. Waterfalls na naman ng Malabon Fishport. Ate Pam, thank you. Ito po yung latag dito, no, sa kapatid ni Kuya Warren. Ayan. May mga asuhos, bisugo na sariwa. Ayan. Tapos may mga isdang betilya at lapu-lapu. So yung mga lapu-lapu po dito ay 240 na kilo. So busy at hindi natin maistorbo. Balikan na lang natin. Dito po yung mga pandaing, no. Pero magkano kilo ngayon? 140 sa per kilo ng mga bangus pandaing. So marami pa ngayon ng mga pandaing natin na naiyahang sa Fishport ng Navotas at Malabon Fishport. At yung mga tumpukan niya po dito ay 100 pesos na kilo. 140 po sa bentahan po dito ng isdang gulyasan. So sa mga nakalipas o mga nakaraan natin pagbablog, so wala tayo gaanong makita na mga lapu-lapu. So ngayon meron na tayo makitang gulyasan naman, no, sa mga latagan. At ang galunggong ay napakarami po ngayon. At yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos. So yung kilo ngayon ng mga galunggong ay 200 pesos na kilo. At yung tumpukan ay 100 pesos. So yan po yung mga ina-update natin dito sa Malabon Fish Market. Ayan, mga tumpukan na 50 pesos, mga tawilis, no, mga kabase at mga isdang turay. Turay po natin dito ay 50 pesos po na mabibili. Ayan, mga turay. At dito sa kahabaan naman po ay galunggong pa rin po ang ating nakikita at nai-update. 50 pesos na mga tumpukan. 100 pesos. Ayan, yan po yung mga latag nila, no, na inyo pong mabibili. At ang mga tuna po natin dito at katsareta na bentahan po ay 200 pesos sa mga tuna. At ang katsareta ay 160 per kilo. 180 po sa mga isdang alumahan. So yan po yung price update ng mga latagan sa Malabon Fish Market. At yung mga tumpukan po dito ay 50 pesos. Yan po naman ay sa mga daily. At 140. Tumpukan po dito ng mga isdang big head ay 50 pesos. So ito po yung mga ina-update natin na mga 50 pesos na tumpukan sa bayan po ng Malabon Fish Market. 50 pesos, ayan, kada tapo. Oswald, talang tahong! Ayan, tahong po ay 50 pesos. Shout out sa'yo, Kalbo. Kalbo ba yung kalbo? Tapos yung mga tulingan din po dito ay 120, no? So marami pa rin ng mga tulingan na bentahan dito. At yung mga yellowfin tuna natin ay 200 pesos na per kilo. Okay. 140 sa mga isdang gulyasan. 200 pesos sa kilo ng mga balsa galunggong na malalaki. Ang alumahan po ay 140 per kilo. So yun yung mga ina-update natin, no, dito sa Malabon Fish Market. At yun pa lamang po ang ating naiikot. Alam ni Alvin, tanong mo muna si Alvin. So ito yung mga gulyasan at yellowfin tuna ni Lodi, oh. 130 at 160 per kilo.
Web, tumira ka dun. Hindi alam pala ni Alvin. Hindi nga alam ni Alvin, sabi niya ganun. Alam mo ni Alvin? Hoy, meron to. Marami. Shoutout sa iyo. Wala, may tulong mo ngayon, Muslando. Bakit? Ba't tumitulo mo? Nakal ko, inagaw. Inagaw? Kaya pala wala paninda. Mainit na ulo niya. Mainit. Mainit ang ulo ni Boy Bangus. Magkano yung balsa mo, Lodi? 200. 200 ang per kilo. So yung mga balsa galunggong ay napakaganda. Yan po ay 200 pesos na kilo. Ayan, yan po yung mga presyo, no? At yung mga tumpukan, so hindi tayo makaabante. At aabante na ulit tayo. Ayan. So dito 330 na kilo. Bossing, good morning. 100 pesos, 100 pesos sa tumpukan ng hipon. So ayan, ayan po yung mga ina-update natin, no? Galunggong 200 pesos kilo. ₱70 sa mga prutas po natin na saging. Ayan, 70 pesos kilo. Tapos dito naman po sa pwesto na ito na pwesto ni Boy Bangus, no? So si Boy Bangus ngayon ay wala tayong makita gaano mga latag ng kanyang mga paninda. At dito, ayan, 200 pesos po sit galawang. 50 pesos tumpok at 250 per kilo na mga hipon. So, ito po yung sitwasyon ngayon sa bayan po ng Malabon Fish Market. At high tide po, no? At papalaki po ang tubig sa Malabon. At nakikita nyo po sa aking pagbablog, possible naman po yung mga iba pang sasakyan. Pero yung mga maliliit na kagaya ng mga single motor ay huwag nyo na pong ipasok dito at aabutin po talaga ang inyong makina. At papalaki na ang tubig. Halos lahat ng mga vendor na nagtitinda sa baba ay ito po ay aakyat. So mabilis po yung paglaki ng tubig dito po sa kahabaan ng Estrella Street, Malabon City. So malaki na po ang tubig dun sa FC Villa, no? Sa patungo ng City Hall. So yan po ang ating ina-update dito po sa Malabon Fish Market, no? So hindi na tayo makatungo doon sa iba pa mga vendor na nagtitinda, gawa nga ng palaki po yung tubig. So sa mga nagtatanong, no, sa mga viewers natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, ganito na po ang sitwasyon at papalaki na po ang tubig. So Lodi, good morning sa'yo. Shout out. So ngayon nakita natin sa latagan niya, meron na siya mga dahon-dahon. Mahal pa rin ba? Magkano mga dahon-dahon ngayon? 15 pesos na yung mga talbos, kangkong. So halos lahat 15 pesos na mga presyohan po ng gulay. Ang maganda mong patatas, magkano? 140 na per kilo. Ang carrots, 150. Ayun. Eh, mga repolyo natin magkano ngayon? 200. 200 ang kilo? Grabe, no? Tumaas ang kilo ng repolyo natin, no? Sa bagay, talagang pagkapanahon po ng tag-ulan o habagat o bagyo, ganyan po yung nagiging sitwasyon po sa mga presyo ng mga gulay. Eh, ang luya mo magkano? 150 po sa per kilo, so medyo bumaba yung luya natin. Tapos yan po yung mga nakabalot ay 20 pesos. So siguro mura kalamansi, no? Yan lang ang mura, boss lalo. Ito lang ang mura ngayon. 20 pesos yan. 20 nakababa. Eh, magkano kilo? 50 na lang. 50 pesos po ang per kilo ng mga kalamansi. Promo, yan lang ang promo. Yan ang pinaka-promo na mura. So yun, yung mga update natin sa mga gulay nila, no? So shout out po sa Panganiban family. Ayun, shout out po. Good morning. At nakikita natin yung iba pang mga vendor na galing sa baba ay nandirito na po at packet na po sa tulay dahil sa paglaki ng tubig. So dito wala pang agos, pero maya-maya lang po ay magkakaroon po yan kasi galing ako sa loob ng Malabon Central Market. At palaki na po ang tubig. So ayan po yung mga bentahan ni Ate Potpot. Yan po ay aakit itaas at magtitinda ng kanyang mga hipon. Salamat po, thank you po. So update pa tayo sa mga latagan dito, no? Palaki po ng palaki ang tubig. Dito 50 isang lata ng mga tahong.
Yan po ay tinatabo na ngayon at murang-mura po. At yung magagandang yellow pin po natin dito, ayan. 180 per kilo. At gulyasan 120 per kilo. 180 sa Pusit Kalawang. So, dumami ang mga latagan po dito, no? Sa nakita po natin sa Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market. Tuloy-tuloy lang po ang ating update sa kanilang mga latag. $2.20 sa isang piraso ng mga bangus ni Nanay Noemi, no? Nanay Noemi, magandang umaga po. Chabeta po, magkano yan, Nay? 100 pesos po yung tumpok ng paninda ni Nanay dito ng mga chabeta. Shout out nga po pala sa bumati kay Boss Lando Explorer, no? Sa Malabon Fish Market, nagpapa-shout out po. Yung pong nasa bansang Turkey, shout out po. Hindi ko po matandaan ng pangalan pero shout out po sa inyo. Isda pong tonto, no? Ayan, tonto po yan. Nay, magkano po yung tonto? 200 pesos na kilo ng mga isdang tonto. Malaman po yan, Nay. Malaman. So, yun po yung presyo ng tonto. Ito po yan. Alimango. Tay, magkano per kilo ngayon? 500 pesos na kilo ng alimango. So, yung presyo ng mga limasag. Ayan, 300 po ang per kilo, no? So, puntahan nyo lang po sila dito sa Malabon Fish Market at lagi po dito may latag na alimango. Alright, so dito tayo kay Kuya. Sa dami ng mga latag po nila ngayon, mga isdang bato. Ayan, no? So, isa-isay natin ng per kilo, no? Ng mga isdang lapu-lapu. Ito naman po yung natawag nilang isdang kabayo. Torsilyo na malalaki at yellowfin tuna. Bossy, magkano dito sa ano mo? 200 pesos na per kilo. Etong lapu-lapu 200 pesos pagkaparehas na. So yun po yung mga presyo ng lapu-lapu, 200 pesos per kilo. Etong barakuda o torsilyo 240. Ang ganda ng ano, 240 na per kilo, no? Nung nakaraan wala ganong latag pero ngayon may mga nakita na ako ng mga isdang bato. Magaganda yung mga latag. Ang ano natin ngayon may bagyo na naman eh. Pinagpahinga lang tayo ng mga ilang araw. Tapos ito na naman tayo. Dito sa yellowfin tuna 200 po ang per kilo. Ito yung ano snapper 180. So ito po 180 po ang per kilo, no? So yan po yung mga isdang bato na ating pong ina-update dito sa Malabon Fish Market. Ayan, napakaganda ng mga isda po nila ngayon dito sa Latagan. Salamat po, thank you, salamat. Ito mga isdang bitilya ni Kuya Warren, no? Tapos mga bentahan din po ng mga dalagang bukid, no? Tapos yung tatagating isdang kabayo, ayan. Dorado. Kuya Warren, magkano kilo ngayon ito? 160 sa per kilo po ng bitilya. Dito po sana 240 sa mga dalagang bukid. Ayan, o. So, ang ganda ng laman ng dalagang bukid. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. So, dito naman tayo sa kabilang side na benta, no? 130 po sa mga gulyasan. Bitilyan, laki ng mga ano. Batalay. Magkano per kilo mo batalay? 200 pesos sa per kilo ng isang batalay. Ito sa gisi. Magkano sa gisi? Yan,
Magkano sa per kilo niyan? 200. 200 ang per kilo ng mga latag po dito ng isdang sagisi. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss, salamat at thank you. So, magaganda yung mga latag nila, oh. So, sa mga presyo ng mga latagan po dito ng bangus, no? Dagupan ay 240 ang kilo. So, ayan po yung mga ina-update natin sa mga magaganda nilang isda sa latagan sa Malabon Fish Market. Alumahan po, ayan. Tulingan at tulyasan. Magkano te sa mga ganito po? 180 po sa per kilo ng mga isdang alumahan. Alright, so ganito po yung sitwasyon sa Malabon Fish Market. Aakyat po ng tulay dahil papalaki po ang tubig ngayong oras po ng umaga, no? So ang oras po natin dito sa Malabon Fish Market ay 8:20 ng umaga at ganyan na po ang tubig na nararanasan po ngayon o sitwasyon sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay at tatanong dito sa Malabon Fish Market kung may tubig po ba o wala. So meron po, no? Shout out po sa inyong lahat. Good morning po. At ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update sa bayan po ng Malabon Fish Market sa kanilang mga presyuhan at tatagan ng mga seafoods. So enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.